guys, good afternoon. Andito na naman ako, nagki-crave ng taho, kaya gagawa ako ng homemade taho. So, pakulaan ko muna tong sago. At pag malambot na, tsaka ako mag-aarnibal. Okay. Kahit saan, kahit na magtatakbo dyan si ka Bentong siguro, hindi naman ako istapin nun dahil ala siyang tinda nito Doon lang sa may tabing ilog kami may tinda nito Kaya eto gagawa na lang ako. Taho. Soy milk. Yung natural lang. Tapos, meron ako dito yung gelatin. Yung unflavored gelatin. Eto. 2 cup na soy milk. Kasi ako lang naman ang kakain Kaya dalawa lang muna. Dalawa lang muna. Kung gusto nyo dagdagan, doble nyo na lang yung ito soy milk. 2 cups. Yan. 2 cups, ayan. Ito na yung nilagay ko sa ref na jelly. Yung soy milk. Nag-assemble na ako ng aking taho. Hinalo ko na yung tapioca pearl. Alternate. Ayan, nataho na ako guys. Diba? Ano sa inyo?